Wow. May sarap ng gulay oh. Dala ni Mama Chinchin. Umiiyak po siya. Hindi ako umiiyak. Ay mga kaparing Jason, at yun, nakarating ko lang dito sa sa barracks. Gawa nga bumili muna ako ng panregalo. Yung anak kasi ng kumpare ko, ay birthday nung anak niya. Tapos di tayo nakatulong. Doon lang sa tapat ng bahay namin. Hindi ako nakatulong. At yun sabi ko magregalo. Kanina pag alis ko mga nagkakatay pa lang. Ngayon mismo yung ngayon yung okasyon, birthday tsaka binyag, sabay. Mamaya pang hapon na tayo. Yung okasyon, mga alas 2. Siguro mamaya baka mag-update lang ako. Para maibigay ko tong regalo. Yung walang tao dito sa barracks. Pero nadaanan ko sila nandun kila Cristalyn. Bali magbibihis lang ako. Tapos punta na ako dun kay Cristalyn. Init na. Magbihis muna ako. Ayun po, reach din ako. Pumunta na ako dun sa Bahay project kay Cristalyn. Yung tropa nandun na. Motor ko dito. Grab ba na? Grab. Amo hitilo. Haluan natin. Yan. Lagyan mo. Ay, bitsin. Asin lo, asin. Bago na ulit din yung sinasin. Mas maganda asin. Lo crab. Ay! Waman sana. Crab nga. Crab nga daw siya, crab. Kala ko penguin. Dolphin. Ha? Yap. Hoy! Yeah, crab. Crab. Lo crab. Yan ang tao sa crab, bukan magama. Tao yan. Crab. Crab. Yan! Lagi na. Ako na talaga sa'yo. Aja na tayo humingi. Ah. Kaya ba na, di? Darwa. Darwa, di? Crab. Semento, sampo na ata ni. Oh. Ibunin nyo Ibunin yung 12. 6. 6. 12 no? 12 plus. Ano man ang Namitan? last. Lah. Ay, penguin naman, penguin. Penguin. Dakapagalan. Pwede iba sa Pilipinas gantan. Dakapagalan. Semento. Bili ko, magre-record mo yan. Dawag ko na natin. Bitaw na kaagad yung pusa. Bitaw na. Doon sa amin. Naman yan
Pero hindi namin naman nag-ano. Hindi, nahawakan ko nga. O, pag ano pakain pa Oo. para bumais kayo. Hindi. Sinaya mo ng dugpot na. Dugpot. Paul! Ayaw. Report mo rin pa. Yung pusa pa na pakain ng dugpot. Ikaw ano ay? Gusto ka doon, toks ka mo. Ay, amo. Labi na. Ang akin mo. Dugpot sa pusa. Paano? Yo. Bibili lang. Diyos. Malaki. 4 kilo yun. Bininto ko na ba yun sa'yo? Ah. Parang 1 month na. Oo. Sira mag-go. Ma'am. Pinamagahan. Yan na pang baon. Ma'am. Oo. Bagong pangigin daw pang baon mo. Di mag-memorya. Gusto? Sinigilan ko sa ma'am. Walang buwan na. Sa laging Jollibee. Nandun sa Jollibee.
Lusaw yan. Lusaw ito. Sa gitna. Sa gitna mo simula. Lusaw yan. Kaya nga inano ko muna. Kaya tutok. Bilad mo na butik. Draw. May bani man. Bisan.
ay magputol ng pangilog-tulong sa Palubot na ba? Nice. Battery mo. Yeah.
dating kasuri ko. Erat, ano na? Ano na? Ano na dahil? Bali song. Oo. Sandal. Bawal na ang taon. Bawal na tayo sa trabaho. Malaray, sabing arroyo. Ha? Ayun ko? Usutol sa labwa. Siya tamad ng estilo ko snack. Pakya Wala daw ribin nyo. Pakya mo sa abot. Pakya po mo dito. Mamaya, purma sa kunding. Alag! Tuyo ka na, tuyo. Maganda na lang. Ang mukha na. Dati walang mukha. Pitilo. May mukha naman. Pitilo din ako gusto. Ha? Bigyan na natin mga usod.
Uwi na. Mabilis mo lang uwi. Ano may si Tadin? Umiiyak po siya. Hindi ako umiiyak. Sinisipon po. Sinisipon. Hindi. Ano? Ano tawag yun? Decal gin. Decal gin nga po. Ang gusto mo, mountain gin. Mas effective ata. Ito gin. Sige. Ito juice. Ay, halo. Bigyan mo. Hindi na nakabot sa hospital to. Upat. Lahat. Cement. Nanto naman. Baka naman po lang. Tira pa sa tuta. Ako pa. Halika. Oh, kulong na ito. Ano ba? Ay, dagdag, pasok. Ito sa baba. Ang galaw ko. Ito ko lang ko yun. Ano sa deposit ito? Nakatakot na yun. Ano, tagko. Ano ka na, ating yung putang na ano, sa Joel. CTR. Ipak. Lolo, Jose ay matanda na. Padilig. Ano, bilak? Oh, bamas. Yung natin sa TV. Yung natin sa TV. Harrison?
lungkol sa TV. Garalingan ka sa dukan ako. May huwag nang unlagad pala. Ako pala na iba. Sa reklamo. Sa mata. Halo! Halo! Ikot mo na sa kantahan. Pag dyan kalaban, gano'n yan. Ay? Sarado. Yan abot. Sorry. Di mo na ano? Di mo naman eh. Ayun po, tapos na. Tapos na po kami mga halo. Bali, tatlong buhangin lang yung pananglas na hinalo namin. Kalahating simento. Gawa nga ng, wala nang hollow blocks. Wala nang hollow blocks. Order pa po. Amoy. Moy! Dalawa na yung meteorite. Yung isa tatakot-takit dahil malit baka itong basahin. Pero okay lang yun. Kaso ang problema yan, pag magdadayo magkasabay yung dalawa, no? Budget. Oo nga yung problema. Makakuha na lang yan sa awa ng Diyos. Pero kuya, Naga pa. Magnanaga pa. naga. Pinyaparan siya. Oo, si Kuya, si Chinchin. Patatay yung isa. Charos chill. Hindi pa rin sanay, baka pa. Pwede si Chinchin sanay na yung pangalawa ko, hindi pa rin sanay. Baka wala kami Chinchin. Sugang init. Maano? Yung Malis mayo. 5 hours lang atin daw. Planking, no? Init. nag-init. Kung may na yung resistensya. Yari. May na pa. Ayan po, uwian na. Tapos na. Ang halo blocks. Wala nang halo. Bahan nila. Ayan po, uwi na kami. Siyempre, dating gabi, uwian na. Ayan, thank you to all viewers, all sponsor. Maraming po sa inyo lahat. Ayan po, bye-bye. I love you all. Wow. May sarap ng gulay oh. Dala ni Mama Chinchin. Ano yung malunggay? May inihaw. Amoy. Thank you. Wow, sakto!